Asing. Ano? Ay, di ano. Ih, mana sudah Wala yung faktor yan eh. Mahuingot masulit akan ang salpuin Molo say hurimay Hiro hati Maneteki Lucia mata Hata humpedahe ay nungasal kubesude Lockdown. lunai tahe Molo Mahuingot Mahuingot mamusen Sino ang magolangi Ronga sa parmeyaman ng ijuwi Bisa di Smackdown kok, Pak. Ronga rodidi sa onari Ronga sa Rabdagdan at uyu'y ikinihuday Ako Sa unari Nung araw ang iparjarangan Sampai mana? Sampai lah mana? Ini nama. Ang sila minaran no. Mahuingot Mahuingot mamusen Sino ang magolangi Ronga sa parmeyaman ng Nunga Rodidi sa onari Nunga sa parmeyaman Rabdagdan at uyu'y ikinihuday So, sama tahun hari
kemarin dulu ku tinggal hati tung nasoru pado dia kapasari atau hotongan ujui Tuhan tak